Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang Mr. Queen Power Bracelet. So para sa mga naghahanap ng Evil Eye Bracelets, available na po ang dalawang klase ng Evil Eye Bracelet sa ating shop. So meron tayong Selenite Evil Eye at Obsidian Evil Eye Bracelet. So, para sa lang merong protection and cleansing properties. Ang kaibahan nga lang is, ang selenite is nagre-recharge rin siya ng mga crystals and semi-precious stones na kasama niya. So, pwedeng isuot nyo to alongside with other bracelets and i-recharge din niya yun. Ayan. And marami rin tayong iba pang mga bracelets dito for protection and also for healing, attraction ng money, love, and prosperity. Ayan. So, lahat po yan nasa aking online shop. Pakicheck nyo na lang po. Lahat ng link ay nasa description. Happy shopping! Libra, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ay isang astrology reading for you. Meron tayong full moon in Pisces ngayong August 31, 2023 at 9.35 a.m. Philippine Standard Time. So, if you're living outside of the Philippines, i-check nyo na lang kung kailan yung exactong oras at araw ng full moon sa inyong lugar this is a very powerful full moon. Dahil hindi lang to basta full moon. Isa rin tong super moon at blue moon. So, super moon dahil mas malapit siya sa Earth. Kaya mas malaki siyang tignan. Blue moon dahil hindi madalas mangyari ang pagkakaroon ng dalawang full moons sa isang buwan na meron ngayon yung August. So, nagkaroon tayo ng full moon in Aquarius noong August 2. At ngayon namang August 31, full moon in Pisces ang pinaka theme ng full moon in Pisces is to release tension, to offer forgiveness, and to let go. Since ang moon will conjunct Saturn in the sign of Pisces, maaring magkaroon ng tension sa mga limitasyon na mga sitwasyon na kinabibilangan natin. So imagine yung frustration ninyo dyan. So the sun is also in Virgo which is opposing the moon in Pisces. Kaya yung creativity, yung mga dreams, emotions natin, ginaground yan ng energy ng sun in Virgo, which is being analytical and structured. So Saturn is also giving us lessons on how to handle responsibilities at yung mga consequences ng mga actions natin in the past. Pisces is the last sign of the zodiac, kaya its energy is to release and to surrender. And then Mercury is also in retrograde in the sign of Virgo, kaya maaring may mga misunderstanding, miscommunication that will lead to endings. Kaya it's time to rethink, reassess, and review niyo muna yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa growth. And any toxic situation will be released in this lunation. This may resonate for Libra Sun or Moon, especially Libra Rising. So for you, Libra. ang full moon ay mangyayari sa inyong sixth house of your health, organization, self-care, daily routine, and also your co-workers. So, yung iba sa inyo, mas magpo-focus kayo sa inyong kalusugan. Ililet go nyo na yung mga unhealthy habits na alam nyo hindi nakakatulong sa inyong health. So, alam nyo na yon kung ano yung mga unhealthy habits na yan. ah uh, yung iba rin sa inyo, maaring meron na kayong mga iiwasan ng mga tao sa trabaho na alam nyo hindi sila magandang impluensya sa inyo. Na nag-create lang ng, ano, ng stress sa inyo. Especially that uh, the moon is opposing the sun in the 12th house which is your spirituality, your mental health and your subconscious so anything na naha pagpasstress sao ngayon especially sa trabaho sa career um, sa iyong kalusugan um, ille let go mo so mag focus ka on improving yourself taking care of yourself you will uh, give more structure sa iyong kalusugan so yung iba dyan na pinagpapaliban yung pagpapa check up kahit na kailangan na So, ito na yung time na magpapa check up na kayo. Okay? So, any related sa health, mas maganda na bigyan nyo yan ng attention during this time. And then, meron tong positive aspect sa inyong 8th house, which is your uh, your inner debts, no? yung mas malalim na, na, ano, na part ng buhay mo. ah uh, ito yung, yung private life mo, no? na aring hindi mo siya share sa iba. Uh, maari ring yung iba sa inyo magta-try kayo ng business, can be a home-based business or related sa real estate. Yung iba naman meron ditong opportunity for you to um, invest sa sa stock market or uh, pwede sa real estate or maaring magbi-business ka with with some business partners like yung mahal mo sa buhay or uh, your family member. So, maraming opportunities for you to transform your finances because 8th house is also about business investments and other people's money. So, may opportunity ka dyan. And then, meron challenging aspect dito sa 11th house which is about your community, your friends, your group of people. So, ayun na nga, maaring merong meron ka ma-experience na conflict with a coworker worker o colleague or kasama sa grupo ninyo, uh, ka-member mo sa Facebook or uh, meron kayong club together. So, someone na madalas mong makasalamuha. Uh, with a group of people. So, mas maganda na uh, maging open yung communication ninyo. At, yun nga, think before you speak because Mercury is in retrograde right now. Uh, may mga pagkakataon na uh, meron tayong nasasabi na hindi naman talaga natin minimin. Uh, it, misa nagjo-joke, no? Tapos, hindi tinitake yung sinabi natin as joke. So, it may create uh, conflict with your friends. And also, of course, with yourself as well, because there's uh, challenging aspect sa in your sarile, which is uh, Mars and Libra is nandjaan So I think, ano, number one takeaway here is to focus on your physical health uh, and your peace of mind, no? Peace of mind, doon sa, sa mga ano, tao na, alam mong toxic na nakasama, toxic na nakaibigan, <laughs> toxic na katrabaho. So, instead of, ano, uh, magtitiis ka sa ganong klaseng situation, just because gusto mo lang na mag ng peace and harmony sa paligid mo, mas maganda na umiwas ka na lang. Uh, lalo na kung nakikita mo yung totoong pag-uugali nila. So, speaking of revelation ng mga uh, totoong ugali so you may also see uh, the truth no during this time yung meron ka makikilala na uh, totoong pagkatao ng isa sa katrabaho mo or kaibigan mo na maaring magiging dahilan para mag-cut off ka ng connection doon mm -mm. so let's see what else kuha tayo ng tarot cards for you Libra. You have the star. This is your hopes and dreams. This is also healing. So, see, you are focusing on healing yourself. So, maaring physical healing to. And also, uh, mental healing. So, maaring meron kang mga gagawing activities na makakatulong sa pagtatanggal ng stress. Meditation, ba? Diba? Mm -mm. You also have the two of swords. And then, the Ten of Pentacles. So, maaring meron kang uh, major decision na gagawin related sa family mo, uh, related sa finances ng family mo. Pwede itong uh, mana or inheritance mo galing sa family mo na magde decide ka kung ano yung gagawin mo doon. Lalo na kung meron kang mga cashier doon sa inheritance na yon, Okay? So let's see. Ano pa. And with the Ten of Pentacles here, you will focus on building a stable ano, income. No? Mm -mm. Building a stable income. and the star is also about focusing on your whole your dreams your hopes and dreams so magaring uh, you will finally take action doon sa mga uh, goals mo and you will also realize kung ano talaga yung pangarap mo kung gusto mo ba talaga yung current situation yung trabaho mo ngayon o hindi or hahanapin mo yung dahilan bakit ka nagtatrabaho. Para saan yon Para kanino ka bumabangon. Kumbaga. So, ia-align mo yung, yung desires mo sa trabaho na gusto mo. And if you feel na hindi siya in alignment, you may be letting go of that situation para makapag-focus ka doon sa gusto mo talaga. Mm -mm, yung needs mo. Do you need more time for yourself? A break from thinking too much. So, ayan. A kind encounter with a friend. Your needs matter and it's time to honor them. So, focusing on yourself, your needs. So, it, this time, sarili mo naman. Hindi lang laging ibang tao and action yes baby steps are still steps and they're better than standing still so you will finally take action dun sa mga ideas mo na dinidelay mo okay so that is your reading libra kung nagustuhan niyo to naka-resonate kayo mag kayo jan like share subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings thank you so much libra see you again